What's up mga tropa? Bago yung panoorin ng video, huwag kalimutang i-like and subscribe ang aking video at follow ang aking page na Math for Everyone. Yan lang. Peace. Good luck. Roll the intro. What's up mga tropa? Ito naman ako para sa aking bagong video tutorial. And this time, engineering economy tayo. Particularly sa discussion na kung paano mag-evaluate ng projects. Malamang dumating to sa topic na ito, na-introduce ang term na MARR. So yun muna ang sasagutin ko. Ano ang MARR? So, ang MARR or Minimum Attractive Rate of Return or hurdle rate sa iba ay ang minimum rate na sinaset ng organizations or individuals para masabi na ang project ay economically viable or worth to be invested on. So yun na ang basis nila sa pagpili ng project. Kailangan ma-meet muna si Minimum Attractive Rate of Return. Paano ba yun? Halimbawa, meron tayong projects A, B, C, and D. At meron silang rate of returns na nakikita nyo sa screen. Si 2%, 5%, 7%, and 10%. Now, kapag ang sinabing MARR natin should be less than or rather greater than or equal to 5%, ibig sabihin, ang pasok na projects lang ay si Project B, Project C, Project D. Si Project A, since 2% below dun sa value na nire-require ni MARR, rejected na. Bawas na. If ang MAR, sinabi ng MAR should be greater than or equal to 10%, ibig sabihin, alin sa apat na yun napipili yung project? Good. Si letter D lang. Kasi siya lang yung nakamit ng minimum requirement. Yung tatlo, si A, B, C, hindi. So yun lang yan, siya ay nagsiset ng minimum standards. Pag hindi na-meet, tanggal. Pero kung na-meet yun, pasok. Now, sir, bakit kailangan pa magkaroon ng MARR? Well, isa sa mga dahilan dyan ay limitado lang kasing capital na meron yung organization or yung individual. So, syempre, kung limitado ang pera, magandang i-invest to sa something na mas may kikitain ka, mas pinakakikita yung organizations. Okay? Imagine mo na lang ito. Meron kang cellphone, may 10,000 pesos ka. Rather, gusto mo mamili ng cellphone, meron ka lang 10,000 pesos. Siyempre, anong cellphone ang bibilin mo? Siyempre, pipili mo yung sulit na yung 10,000. So, ganun din yung goal ng MARR kung saan masusulit yung capital. Okay? Okay. Pero ang tanong, paano i-compute yung MARR na yan? Well, actually, ang organization or individual ang nagdidikta ng MARR. Walang specific computation para dito. Sila lang ang nagdidikta. Okay? So tulad nga na sinabi ko noon sa pinakaunang video, yung ano ang engineering economy, more on gray area tong mga values na nakita natin dito. Wala naman tama or mali. Napaka-subjective. Pero syempre, kailangan mong ma-justify paliwanag kung bakit yun ang pinili mo. So, syempre, itong sa MAR, may kanya-kanyang dahilan yung organization or individual kung bakit yun yung value na pinili nila. Okay? Pero, paano compute yung ROR? O return of rate? Rate of return rather? Or much better, paano masasabi na pasok sa MARR ang project? I mean, pinakita kanina yung ROR, rate of return. Paano ba masasabi na pasok ang project? Okay, so meron tayong 5 paraan, or rather 6. Present worth method, future worth method, annual worth method, internal rate of return method, ito yung pinagbasayan ko ng sample ko kanina, sikat na sikat to, external rate of return method, at payback period method. So 6 ang choices, isa-isain natin sila. So, unahin natin si number 1 sa present worth method. Sabi ni present worth method, if the present worth using the MARR as the interest is greater than or equal to 0, then the project is economically viable. Or, present worth greater than 0, economically viable. Ang idea dito ay, kung titignan ko yung values ng mga investments ko
So at this point in time, kasama na rin yung mga gastos, mga future gastos, tinignan ko siya at this point in this time, kailangan mag-positive. Kasi yung anything greater than 0, ibig sabihin niya yung kinita ko ngayon. Tignan yung sample ko. Basahin natin. Your boss wants to buy an equipment for 30,000 pesos. It is believed that this equipment will bring an additional 8,500 pesos income per year. The equipment's value after 5 years will be 4,500 pesos. Your boss asks you in his idea if his idea is economically viable. What would be your answer? Your company's MARR is 15%. So, may target tayo 15%. So, paano natin masasabi? Gamitin natin ang present worth method. Kailangan, pag kinumpit ang present worth method, huwag kakalimutan, gagamit tayo ng cash flow diagram. Importante to sa lahat ng computations natin. Cash flow diagram. So, di ko na ipapaliwanag kung ano ibig sabihin ng mga values kasi naturo na yan doon sa interest pa lang na topic. Okay? Parang di masyado matagal discussion. Kita naman, so sa cash flow diagram ko, yung upward arrow ay yung mga perang lumalabas, while yung downward arrow, yun naman yung perang pumapasok sa akin. Yun yung ibig sabihin ng cash flow diagram ko, okay? So, yung 0, may makikita ko dyan 0 sa gitna ng lines. Yan yung ibig sabihin, yun yung present. Now, para malaman ng present worth, simple lang formula. Present worth is ang present worth ng pumapasok na pera minus present worth ng mga lumalabas na pera. Yun lang. Now, ano yung present worth ng lumabas na pera? Kung nakikinig ka kanina, ano yung present worth ng lumabas na pera sa akin? Okay, it's 30,000 pesos. Tulad ng sinabi ko kanina, lahat ng upwards arrow, lumalabas na pera. Now, kaya nasabi kong present worth yung 30,000 pesos. Kasi kung titignan mo yung arrow, siya yung nasa tapat ng 0 or ng present or ng origin. Anything na nasa tapat ng origin is the present worth ng money. Kaya malaking tulong tong cash flow diagram. Okay? Kung hindi mo naman yung tanong, yan yung pera na may hawak yung company ngayon, 30,000. Kung naglabas siya ng 30,000 ngayon. Now, ang next question ay, paano naman yung present worth ng mga pumapasok na pera? So, dalawa yung pumapasok na pera. Si 8,500 at si 4,500. Now, mag-focus tayo sa 8,500. Review lang. Continuous yung pagpasok ng 8,500 natin. Sabihin natin end of the period. Parehas tayo na computations, end of the period. Ulit-ulit annually. Anong tawag sa kanya? Hulugan, yes, or annuity. If may annuity tayong 8,500, how do we compute for its present worth? Okay, may formula tayo. Yun nakikita nyo sa screen. 8 times 1 plus I raised to n minus 1 all over I times 1 plus I raised to n. Now, eto na yung tricky part, yung paglalagay ng values. Now, hindi ko nasabi sa simula, pero itong pag-evaluate natin ng projects kung viable o hindi ay may specific time frame. Usually, binabase sa fair market value na equipment after end period. Tulad nitong sa tanong na to, sinabi lang na equipment's value is after 5 years, so ibig sabihin, hanggang 5 years lang yung project. Ang goal ay kikita ba yung project within 5 years. At yun yung magdidikta ng N natin. Yung I, interest, shall be the MARR. 15%. So yung isusulat ko ay 8,500 times 1 plus 0.15 raised to 5 minus 1 all over 0.15 times 1 plus 0.15 raised to 5. So ulitin ko, sa present worth method, yung gagamitin mong interest is the 15%. Yung gagamitin yung value na N ay yung study period. Given naman, 5 years. Now, calculator, may makuha tayong 28,493.32 pesos. So, solve na isang part. May 28,000 pesos. Now, meron pang isang pumasok na pera, si 4,500. Ano ang present worth niyan?
Ano gagamitin nating formula? Okay. Si future worth, yung basic na compound interest. So, magiging f all over 1 plus I raised to n kasi yun yung transform natin yung formula. At kailangan lang naman natin yung present worth. Substitute the values. And the present worth is 2,237.30 pesos. So, ilalagay ko dyan, magiging 20,493.32 plus 2,237.30. Now, combine those terms. Hopefully nakikita nyo sa cellphone kasi medyo malaki yung sakap ng cash flow diagram pero hindi ko siya tatanggalin kasi importante to para mag-gets nyo kung paano yung signs ng pera, kung alin yung present tsaka yung future. Now, let's add these numbers, si 28,000 plus 2,000 minus 30,000 and we'll get 730.62. So ano ibig sabihin yan? Ibig sabihin yan, kung i-evaluate ko yung magiging gastusin ko sa inaharap at yung ginastos ko ngayon at yung mga papasok na pera sa akin sa inaharap, yung may mga pera papasok sa akin, kung titignan ko sa at this specific point in time, kumita na agad ako ng 730.62 pesos. Okay, gets? Ulitin ko. Kung i-evaluate ko yung gastos ko ngayon, minus yung, at yung makikitain ko sa inaharap, kung kukunin ko yung value nila ngayon, yung makukuha ko, yun yung makukuha kong kita. So, in case sa problem na to, kung in-evaluate ko yung gastos na 30,000 at yung kinita na 8,500 at yung 4,500, nakuha ko 730.62 pesos. Ibig sabihin, yun yung kikitain ko ngayon. So, the mere fact na kumita na ako ng 730.62 pesos ngayon, ibig sabihin, pwede yung project. Okay? Hopefully naintindihan. So, ang punto dito, nasunod yung condition na the present worth using the MARR 15% na rate is greater than 0, pwede ang project, pasok siya sa standards. Okay, yun lang naman ang idea. Kailangan maging positive yung present worth ko. Okay, pwedeng i-rewind na video ko na dito. Kung hindi, uulitin natin yung tanong. But this time, the MARR is 20%. Tingnan niyo yung pinagkaiba. Ginawa ko lang 20% yung MARR. Timing muna ako. Kayo muna mag-solve. Kumusta? Okay, tingnan natin ha. Obviously, para makompute ang present worth ng pumapasok na pera minus present worth ng lumalabas na pera. So, present worth ng lumalabas sa pera, 30,000. Yan yung nilabas natin, pinang-invest. Yung pumapasok, paano nyo sinolve? Unahin ko yung 8,500. Annuity lang din, present worth ng annuity, which is 8,500, which is equal to 25,420.2. Tama ba yung pagkaka-encode ko sa calculator? Paki-check nga. Hopefully tama. Kaki-comment down kung nagkamali ako na encode. Mandatuling kasi talaga ako eh. Pero, how about the present worth ng 4,500? Okay. So, okay. Pinasforward ko na yung formula. We'll get 4,500 all over 1.2 or rather 1.20 raised to 5 and it should be 1,808.45. Now, tignan natin ngayon. Lagay ko yung values. Substitute. 25,400 plus 1,800 minus 30,000. And I'll get negative 2,771. Okay? This time, naging negative yung present worth ko. Ano ibig sabihin? Pag kinonsider ko yung gastos ko ngayon at yung kikitain ko sa inaharap, lugi pa ako ng 2,000 pesos. Kung titignan ko yung present value nila ngayon, malulugi pa ako ng 2,000 pesos. So, the mere fact na nalugi na ako sa simula pa lang, ibig sabihin, anong ibig sabihin? Okay. Ha? Hindi economically viable ang project.
kung 20% yung MARR. So, babalik na naman ako sa sinabi ko sa simula. Napaka-subjective ng pagkuha mo ng value. Kung gusto mo maging economically viable yung project, sige, 15%, approve na. Pero kung tinaasan mo lang ng konti, hindi na pwede. So, kanya-kanya standards yan. Binigyan ko lang kayo na idea kung paano yung computin. So, note ko lang na oversimplified lang din yung explanations ko kasi more on engineering economy to, hindi naman ako accountant. Kung gusto niyo pa malaman ang detailed methods, kanin yung kaibigan yung mga accountants. Baka mas may makapagbigay sila ng more information. Or comment down below. Baka may na-miss akong sabihin. Okay? So note lang din pala, sa lahat ng discussions dito, end of period lagi ang computation, okay? End of period lagi. Now, pangalawang method naman. Paano ang future worth method? So, sa future worth method, this time, makikita niyo sa screen, if ang future worth ko, gamit ng interest na equal sa MARR is greater or equal than 0, then it's economically viable. Parang sa present worth lang din, na kailangan lang maging positive yung sagot. But this time, gagamitin ko yung future worth. Paano ba yan? Basahin ko ako muna dito. Your plan is to install a new air conditioner to your office. The new air conditioner costs 50,000 pesos. It is estimated that the air conditioner can save up to 11,000 pesos worth of electric cost. If the air conditioner's market value would be 7,500 pesos. After 6 years, ang study period natin for 6 years lang, is installing the new air conditioner a great idea? Use MARR 20%. So, ang idea, yung project na to is good for 6 years. Kikita ba ang company within 6 years kapag nag-invest sila dito? So, naisip nila ating method ay yung pang future worth method. So, para makuha ang future worth, gawa muna na tayo ng cash flow diagram. Hindi ko na ipapaliwanag, pinaliwanag ko na sa simula. Then, future worth is equal to future worth ng pumapasok na pera minus future worth ng lumalabas na pera. Okay, halos pares lang doon sa present worth. Timing muna ako. Gusto ko kayo ang mag-solve kasi may cash flow diagram na eh. Sige nga, kasi halos walang pinakaiba sa tinuro ko kanina. Naging future worth lang. Tingnan natin kung naintindihan nyo pang gumamit ng cash flow diagram. Tahimik muna ako. Kumusta? Approve yung project o rejected? Okay, tingnan natin. So, yung future worth na pumapasok ng pera. Pag sinabing future worth, ibig sabihin, titingnan ko yung mga values o yung arrow sa pinakadulo na cash flow diagram. Okay, yun yung nagsasabi ng future worth. Sa kabilang side, yung mga nasa right side. Now, naglagay agad ako ng 7,500 dyan. Bakit? Kasi, kung titignan ko yung cash flow diagram, yung 7,500 ay nakalocate sa pinakadulo. The mere fact na nakalocate siya sa pinakadulo, ibig sabihin, siya na yung future worth. Sa present worth, 30,000 agad din nilagay ko kasi siya yung nandun sa tapat ng 0. Kung nasa tapat naman ng 0, siya yung present worth. Okay? Agad, wala na ibang computation. Now, how about 11,000? 11,000 lang di ba ilalagay ko dyan? Siyempre hindi. Annuity yan. So how do you solve for future worth ng annuity? Anong formula nun? Okay, good. It's a times 1 plus I raised to n minus 1 all over I. Now, substitute the values. Ang values na ginawa ko, ulitin ko. Kung future worth method na gagamitin mo, tulad sa present method, yung interest ay equal sa MARR. So, naglagay na yung point dyan. Yung exponent na 6, yan yung study period. So, 6 ang ginamit natin. And it's 109,229.12. So, equation, sa future worth na pumapasok na pera ay magiging 75 plus 109,000 pesos. Now, ano naman yung pumapasok na pera? Lumabas na pera?
Obviously, naglabas tayo ng 50,000 na shortcut ko. So, yung future worth niya, 50,000 ba ilalagay ko sa future worth na lumalabas na pera? Siyempre, hindi. Papatubuin natin. So, future worth is equal to P. Naging 50,000 times 1 plus 0.2 raised to 6. Kasi kailangan ko malaman yung future value ng 50,000 kung may interest tayo na 20%. And it's 149,299.2. So, pumares ba tayo sa computations? Pwedeng rewind ng video. So, ang future worth na lumalabas na pera, hindi ko na-edit, future worth yan, ay 149,299. Subtract these numbers. Nakita niyo sa screen? And we'll get, nakuha, negative 32,570 pesos. Ano ibig sabihin yan? Kung kukupitin ko yung kikitain ko sa hinaharap kasama ng gastos, nalugi na ako ng 32,000 pesos. Ganun ibig sabihin yan. Kung papapatuloy ko tong project na to, may chance na malugi ako ng 32,570 pesos sa hinaharap. Okay? Kung malulugi na pala ako ng negative ng 32,000, ibig sabihin, hindi economically viable yung project. At least, kung ang standards natin o yung MARR is 20%. Ulitin ko, napaka-subjective nan. Maraming kailangan consider na kondisyon. Okay? Get so far? So, pag ganun-ganun lang din. Present worth, future worth. Okay? Kung may tanong, comment down below at ulitin ko, oversimplified lang itong explanation ko. Pero fully naintindihan yung sistema. Okay? Paano naman kung annual worth method?